Hello mga dodong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi! Tayo ay gagawa ng ating chili garlic sauce. So itatabi ko muna ang ating si chili. Dito muna tayo sa ating garlic. So meron akong ganito kalalaking garlic. Kukuha muna ako ng aking kutsilyo. Tadaan! Okay, ngayon ay babalatan natin ang ating si garlic at pitpitin natin ng pitpitin. Oops, ang tigas niya. So, ngayon ay huhugasan ko muna yung ating mga garlic. Okay? Huhugasan muna natin ito. So, babalikan ko kayo mamaya. Okay, so ito na yung ating bawang na nahugasan na natin. Then, pipit-pitin lang natin ang ating mga bawang. Tanggalin lang natin yung mga balat niya. Okay, so ngayon ay atin nang nabalatan o natapit-pit na natin yung ating bawang. So, ang susunod nating gagawin ay pipinuhin natin siya. Ganyan. So ngayon, habang dinurog-durog ko itong yung hinihiwa ko ng maliit ang aking bawang, so magpapainit muna ako ng ating mantika. Okay, buksan ko muna ang aking sikalan. Okay, mukhang mainit na yung aking kalan. Maglalagay lang ako ng 1 cup ng aking oil, ng mantika natin. Yan. So antayin natin na mainit ang ating oil. At itutuloy natin yung ating paghihiwa dito sa ating bawang, sa ating garlic. Okay, so kung napino ko na ang aking mga bawang, pinong-pino na siya, pero may bubo pala konti. Mukhang mainit ng aking mantika, so pwede ko nang ilagay ang ating bawang dito sa ating mantika. Lalagay natin yung ating bawang. Yan, mahinaan ko lang yung ating apoy. Kasi mainit na yung ating mantika, so mahina lang ang ating apoy. Okay, so ngayon, ang next natin ay hahaluin natin yung ating bawang. Yan, para hindi masunog. Antayin natin na mag-golden brown yung ating bawang. So ngayon, dahil brown na, naluto na yung ating bawang, nakita nyo, ayan. Patayin ko muna yung ating apoy. Then, sasalain muna natin siya dito. Ilalagay muna natin siya dito, ang ating mga bawang. Okay, so ililipat muna natin, ililipat muna natin ito. Dahan-dahan kayo dahil mainit ang ating mantika. Okay, so ngayon, ayan, i-drain muna natin ito saglit. Yan o, napaka-crispy ng ating bawang. Look, crispy, hindi ba? Okay, so ngayon, painit ulit tayo ng mantika. Samahin ng apoy, pinakalas, at ibabalik natin yung ating oil. Yung ginamit nating oil kanina dito sa ating bawang, ay ilalagay natin ulit dito sa ating kawali. Oops, dandahan kasi mainit po ang ating mantika. Hindi ko na isama yung mga natitira-tirang bawang. Okay, dun ka muna sa likod ko. So, medyo lakas natin saglit ang apoy. Saglit lang. Then, mainit na ang ating mantika. Maglalagay lang ako ng aking pamintang buo. Ayan, ganyan siya kadami. Pakita ko sa inyo. Ganyan kadami ang aking pamintang buo. Konti lang. Lagyan natin yan siya dyan. At meron akong dahon ng paminta. Ayan. Lalagyan na rin natin dyan ang ating dahon ng paminta. At 2 cinnamon. Lagyan natin si cinnamon dyan. 2 star anise. Ayan. Okay, halu-haluin natin. Oops. Lutuin lang natin ng mga 3 minuto. Sa mahinang apoy. Total, mainit na mainit yung mantika natin. So, hindi na kailangan lakasan. Bango. Yan, halu-haluin lang yan. Ang bango. Pwede nyo siyang lutuin ng 5 minutes. Depende sa inyo kung gusto nyo ng 3 minutes o 5 minutes. Yung talagang andun yung amoy. Yung amoy ng dun sa mantika. Amoy na amoy mo yung mga pinaghahalo natin dito. Hindi ba? Para sobrang amoy na amoy, hindi lutuin natin ng 5 minuto. Sa mahinang apoy lang mga inday ha, mga dudong. Okay, so ngayon ay niluto ko siya ng 5 minutes. So patayin ko na ito. Okay, ang next step natin ngayon ay meron tayong garapon dito sa aking harapan. And meron tayong chili flakes. Ito ang aking chili flakes. Maglalagay lang ako ng aking chili flakes dito sa aking garapon. Oops, dandan, baka matsapon. Ayun, matsapon na nga. Depende kung gusto yung super anghang, pwedeng gawin yung maraming chili flakes. So, maglalagay ako ng chili flakes, 3 kutsara.
Ay, natapon na naman. Carry lang yan, mga inday. Tanggalin na natin ang aking kalat. Okay, then, meron akong sandok dito. Ayan. Ang ilalagay ko dito na mantika, dito sa aking kawali, yung niluto ting mantika kanina, sa may star anise at cinnamon at paminta. Medyo mainit-init pa to konti. Kaya dahan-dahan kayo. Ayan, kukuha tayo ng mantika dito. Ilalagay natin dito. Ayan, kasi yung aking sili ay 3 kutsara. Kailangan i-level ang aking mantika sa aking sili. And then, ito yung aking nagawang garlic kanina. Tanggalin lang natin dito sa tissue. Wow, ang bango-bango naman ng garlic. Super bango-bango. Okay. Haluin natin para maluto ang ating maluto konti. Ilalagay ko na yung aking garlic dito. Oops, natapon na naman siya. Ayan. Basta yung kung gaano kadami ang aking sili, ganon din kadami ang aking mantika. Yung aking chili flakes. Yan, iubos ko to lahat. Yan, ubusin na natin yung ating garlic. Wow, ang bango naman talaga. Okay. So ngayon, maglalagay ako ng ating chicken oil. Kung napapanood nyo yung sa video ko, naggumawa ako ng chicken oil, ito po yon. So maglalagay tayo dito ng chicken oil natin. Ayan. Punuin natin hanggang mapuno ang ating garapon. Oops. Ayan. At ilalagay ko ang aking iodized salt. Kalahating kutsaritang iodized salt. Okay, and mix lang po siya. Yan. Medyo mainit pero carry. Carry. Okay, so ngayon, ayan, halu-haluin lang natin. Pagkatapos natin, lagyan ng ating asin. Yan. Halo-halo. Okay, napakadali lang gawin ang ating chili garlic sauce. Ayan, may natutunan na naman kayo. Kay Inday Baby. Ang ating chili garlic sauce. Thank you for watching my video. And don't forget, subscribe to my channel. And like and share. Okay, game.